Ito na tayo guys, kain na tayo. Ating mukbang. Indomie. Mukhang maanghang. Wow. Oh. Guys, kaliwa kanan, dalawa ginagamit ko guys, kaliwa kanan. Saling sa parang pinapanasahan sarili. Pinapanasahan sarili guys. Parang pinapanisahan sarili. Ay, super. Naubos ko naman 3 noodles guys, pag hindi ang hang. 3 pack ng noodles, kaya ko ubusin. Pero ito, hindi ko pa
Ngayon pa lang ako nakabili ng ganito na Indomie. Parang hang. Challenge accepted talaga. Lapit na rin. Lapit na rin maubos guys. Hinahinay lang. Hinahinay lang. Hinahinay lang tayo. Mahinang kalaban. Mahirap kalaban. Mahirap kalabanin ang anghang guys. Ay, busog na ako. Busog na ako. 2 noodles. Thank you Lord. Dalawang pack ng noodles. Maubos rin. Lapit na. Maubos rin. Langga. Challenge accepted. Kunti na lang. Matakbo ko sa inupuan ko guys. Matakbo sa inupuan ko. Murong. Kunti na lang guys. Maubos rin.
natin ang 2 pack na noodles. Indomie noodles. Imbis na naubos guys, nakakasarap. Kami na ikain. Kahit maanghang. Oh. Anghang. Oh. Tapos na. Ayan oh, super anghang. Ayan, namumula oh. Super anghang. Guys, tama. Ay. Wala na. Hindi na makuha. Tama na yan. Thank you guys. Thank you for watching. Para ma-subscribe, pindutin mo yung pula sa baba. Stay connected guys. Thank you. At sa mga challenge, okay, gagawin ko. Gagawin ko guys. Thank you.